Pagpapatupad ng pagsusuot ng reflectorized vest sa Pangasinan, humina ayon sa pamahalaang panlalawigan. Para sa detalye, narito si Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report! Humina umano ayon kay Pangasinan Vice Governor Mark Ronald Lambino ang pagpapatupad ng Provincial Ordinance No. 325-2024 o ang mandatoryong pagsusot ng reflectorized vest sa mga driver at pasahero ng motorsiklo, tricycle mula alas 6 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga sa Pangasinan. Ayon kay Lambino, humina ang enforcement ng ordinansa dahil sa kakulangan ng citation tickets at monitoring noong halalan. Aniya, ngayong tapos na ang eleksyon, umaasa siyang magiging mas mahigpit ang lokal na pamahalaan sa pagpapatupad nito. Dagdag pa ni Lambino, nagbabalak sila na lumikha ng isang violation receipt system na magbibigay daan sa pamahalang palalawigan, hindi lamang sa mga LGU na mag-issue ng citation ticket sa mga deputized authorities para sa iba't ibang paglabag sa ordinansa, kabilang na mga paglabag sa batas trapiko. Mula Enero hanggang Hunyo 2024, nakapagtala ng 853 na aksidente sa kalsada sa Pangasinan, karamihan ay kinasasangkutan ng motorsiklo at tricycle. Mula Agosto 1 naman hanggang 6 ng Oktubre taong 2024, 506 na violator ang pinatawan ng multa at 14,207 ang binigyan ng warning kung saan nakolekta ang aabot sa 126,400 pesos. Ang Provincial Ordinance No. 325-2024 ay nag-uubliga sa mga driver at pasahero ng motorsiklo, tricycle at iba pang sasakyan na magsuot ng reflective vest mula alas 6 ng umaga hanggang gabi, at ang sino mang lalabag ay posibleng patawan ng hindi bababa sa 5,000 piso o isang taong pagkakakulong. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM